Simple recipe. Simple recipe. Ginisang papaya. Parang ginisang ano. Para siyang if you guys know yung Fish sauce. ginisang upo. Parang gaganon lang siya. Parang ganon lang yung kanyang recipe. Kailangan lang natin ng papaya. Siyempre, wag yung hinog yung green na papaya slices. Kasi slice ko pa yan ng maliit later. Tapos kailangan natin ng onion, ng garlic. Tapos kailangan kasi tapos like kasi namin ng maanghang. Kaya meron kaming chili pero hindi naman yan needed talaga. Hindi naman required. Tapos meron tayong Ajinomoto na pork seasoning, ground pepper, and fish sauce. Yan lang. Mga simpleng recipe sa panahon ng quarantine. Okay, so mag-slice na tayo. Okay, before anything else, hugasan muna na natin yung ating mga papaya slices. Slice ang gusto nyo. Pero ako, ang gusto ko na slice ay ganito. Yun. Okay. Ganyan lang. Actually, parang gusto ko na sa liit ng konti. Hindi ka na bahalang mag-adjust ha. Or, much better if medyo na lang. Okay. Place na natin garlic. Kinrush ko pala muna siya bago I crush you garlic. Tapos, onions naman. Yung onions nila ang nagpapaiyak sa'yo. Okay, done. Pwede natin, lagyan na, kalimutan pala natin, kailangan din natin ng oil. And, ang gamit pala namin ay coconut oil. Lagyan natin ng oil. Konting oil lang. Okay. Tayin lang natin uminit ng konti. Init na yung ating kawali at mantika. Start natin with garlic. Lutuin natin yung garlic ngayon sa maging brown.
moments later. Yan, brown na yung ating garlic. Sunod natin sibuyas. Okay, pag okay na yung sibuyas, lagyan natin ang papaya. Okay. Lagyan natin na sauce. Konting water. And ating pork flavor seasoning. Yun lang. And then, lagyan natin ng cover and simmer. Okay, so pag nag-boil na, lagyan natin ng pepper. Lagyan natin yung ating sili. Lagyan pa natin ng konting water. And i-adjust natin ng taste. Depende kung gaano ka-salty or hindi salty ang gusto nyo. Pero ako, may galing sa salty. Medyo salty. Adjust natin konti. Ayan. And that's it. Cover ulit and simmer. Okay. Check natin kung malambot na yung ating papaya. Pag malambot na, I think it's malambot na. Yan. I think luto na siya. So, luto na ang ating ginisang papaya. That's it. Simpleng recipe. Wala ka ng sardinas. Sawa ka ng sardinas. Budget friendly. Budget friendly. Actually, yung iba nagluluto ng papaya, nilalagyan nila ng sardinas. Pero ito naman, ibang version.